Now that you understand why you need to master Design Space, it's time to download and install it, and change the settings based on your preferences. Let's start. First thing is to download Cricut Design Space dito sa official website nila. Ilalagay ko sa description box yung link kung saan ka pwedeng mag-download ng Design Space. Pag nandito ka na sa website nila, i-search mo lang yung model ng machine na binili mo. Ang model na meron ako ay Cricut Explorer Air 2, kaya isi-select ko yan. And i-tick mo lang ditong I agree to Cricut Terms of Use and Privacy Policy. Kung gusto mong i-install yung software sa iyong mobile device, merong QR code dito. I-scan mo lang siya and pupunta ka sa link kung saan pwedeng i-download yung software. Pero dito sa lesson na to, gagamit lang tayo ng Windows OS. Click ko tong download and hintayin natin matapos yung download. May instruction dito. First, prepare workspace. Dapat meron kang 10 inches na distance from the wall. Kung against the wall yung table mo, dapat meron kang space doon sa likod ng machine. Dahil while cutting, yung mat mo, gagalaw siya, lalagpas siya dito sa likod ng machine. Dapat meron kang ample space dito para makagalaw yung machine. Otherwise, magkakamali yung cut ng machine mo. And possible din na magkaroon ng sira. And find an outlet. I-plug mo lang yung power cord sa machine. Nasa likod ng machine, yung mga paglalagyan mo ng cord. And i-connect mo lang sa power supply. Magkatabi lang naman yung outlet. Magkatabi lang naman yung plug ng USB and ng power supply sa machine. Sa Cricut Explorer 2, nasa may likod siya sa may right side. Next, i-power on mo lang yung machine mo. May ganito yung icon ng power. So, depende sa machine kung saan siya nakalagay. Yung sa Explorer 2, yung akin naman, nasa ibabaw lang siya ng dial ng material selection. And iilaw naman yun pag nakasindi na. And once na-download na yung software mo, pwede ka nang mag-install. Mostly doon sa downloads folder mo mahahanap yung file. Ifa-follow mo lang yung step-by-step procedure na lalabas while installing the software. Once you have the software downloaded, double click ko lang yung executable file, and this will open the installer, and we'll just wait. And dahil meron na akong account sa Design Space or sa Cricut, previously installed na itong software sa desktop ko, napunta na ako dito sa homepage. Para i-set up yung machine, i-click lang natin tong logo dito and i-click natin yung gear na icon and select natin yung new product setup. Dahil madalas mag-update ang Design Space, possible na yung itsura nitong interface ng Design Space ko ay different na sa kung ano yung existing na interface ngayon ng Design Space. And meron kang option dito, set up a cutting machine or set up a heat press. Itong set up a heat press ay para doon sa mga auto press machines ng Cricut. Meron din silang mga line ng heat press machines from yung mini heat press, yung easy press, and yun, yung auto press yun kasi yung automatic yung settings niya. Lalagay mo lang yung shirt or yung material, then yung machine na yung automatic na magsiset ng heat and pressure settings. Pero cutting machine yung gagamitin natin ngayon dahil yun naman yung i-discuss natin sa lessons natin. Click natin tong set up a cutting machine, click continue, and iselect mo lang kung anong model ng machine yung meron ka. Isi-select ko yung Explorer Air 2 and click continue, and the same instructions lang din yung ibibigay niya sa'yo tulad nung doon sa website. And click natin yung continue. Gusto ko yung connection ay USB cord dahil mas mabilis mag-send yung command mo from Design Space to the machine compared sa Bluetooth. Kung yung USB, make sure na nakakonect na yung machine mo sa iyong computer. And i-power on mo na rin yung Cricut mo.
Kung bumili ka ng Cricut, meron na siyang kasamang USB cable and power cord. Kung na-connect mo na yung Cricut mo sa power supply and sa yung computer, pwede mo nang i-click itong continue and i-detect lang ng computer mo yung machine. And okay na siya. Explorer 2 is connected. Click continue. And i-click mo lang tong I agree and activate. And click continue. So, ganun lang kasimple mag-install ng Design Space and i-connect yung machine sa iyong computer. Dahil ready na yung machine mo, ipupush na rin ng Cricut na mag-subscribe ka sa Cricut Access. So, pwede kang mag-start ng 30-day trial. Wala ka namang bayad doon sa 30-day trial. So, I suggest i-maximize mo yung free na yun. Meron siyang note dito na yung free na 30 days na trial ay for new subscribers only. So, kung nagamit mo na yung email mo before, hindi mo na magagamit yung free na 30 days. And after the trial ends, pay as low as 415.83 PHP per month. Itong price na to ay yung kapag bumili ka ng 1 year na subscription. Pero kung 1 month lang yung bibiliin mo, 499 yung regular price. And pwede kang mag-cancel anytime din. For this case, i-click ko lang yung no thanks. Pwede ka nang mag-test ka. Ayan, kukuha ka lang ng cardstock and ilalagay mo lang sa cutting mat yung material mo and magkakat yung machine. So, papakita ko na lang din yan. Maglalagay lang ako ng cardstock dito sa may corner. And pagbago naman ng yung mat mo, didikit naman ng maigi yung mat. So, pwede kang gumamit ng brayer tool kung hindi masyadong sticky yung mat para mas dumikit yung material mo sa cutting mat. Dito sa may screen, i-click ko yung continue and magkukunik ulit siya sa machine. And pwede kang mag-select ng material doon sa may dial ng machine. Ikot mo lang siya. And dito sa instruction, yung cardstock yung pipiliin natin dahil naka-default yung settings niya sa cardstock. So, nagbe-blink yung load button dito sa machine ko. Lalagay ko na yung mat. Dapat nakalagay siya dito sa may mat guide. And dapat yung edge ng cutting mat mo ay tumatama dito sa may rollers. Then, click na natin itong load. Pag nakatch na ng machine yung mat mo, paghilain mo yung mat, hindi na siya mahihila. Dahil nandito na siya sa ilalim ng roller. And magbe-blink na din itong cut. And i-press mo lang yan. And mag-umpisa na mag-cut yung machine. Once done yung cutting, magbe-blink ulit yung unload button. Click mo yan and i-check ng machine yung cutting mat mo. Tignan natin kung nakat ng tama. Okay. Ayan, so meron kang cut out nito and naiwan naman sa mat yung word na Cricut. Balik tayo sa Design Space. Okay, congrats, you did it. Nagawa mo na yung test cut ng Cricut. Nice work. And that's how you download and install Design Space and to set up your new Cricut cutting machine. You are now ready to make more creative projects. In the next video, you will familiarize yourself with top menu bar and will also learn how to change settings. Thank you for watching.